Alam na natin ba't nandito tayo. Hirap sa math. O tara na, wag na magpatumpik-tumpik. Hi Pangs! Ang gagawin natin ngayon ay sandamukal na exercises with timer pa. Tara! Meron tayong 20 exercises at bawat exercise ay merong 10 seconds or 10 segundo na iaalat. Makakakita ka ng timer as guide kung ilang segundo na lang ang natitira. After the 10 seconds, makakarinig ka ng sound. Indicator to na tapos na ang oras mo para isolve yung problem. Hindi mo kailangan mag-alala kung hindi ka pa sure na kaya mong isolve ang per exercise ng 10 segundo. Pwede ka naman mag-pause. Kapag confident ka na, dun mo na lang ulitin ulit ang mga exercises. So tara! Let's go! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids!
At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! At ang tamang sagot ay... Great job, you kids! Galing mo naman ka. Practice makes perfect. Kaya mo yan. Sana marami kang natutunan sa tutorial na to. Huwag kalimutan mag-like, share sa mga friends and classmates, and subscribe. Maraming salamat!